Hello po, magluluto po tayo ngayon ng Bicol Express na lutong Kapampangan. Kung bago lang po kayo sa aking channel, don't forget to like yung video, subscribe na rin po kayo, tapos pag-click yung bell para po updated kayo para sa mga susunod pang mga recipe i-upload ko. Ito po ang mga kakailanganan natin: bawang, sibuyas, Korean chili, siling pula, pork belly, tsaka po yung dilis. Ito po yung gagamitin ko, dilis instead of salt. Pakuluin po muna natin yung ating pork belly. Lagyan po ng kalahating tasang tubig. Hayaan lang po natin kumulo to. Tapos para maluto siya. Tsaka syempre haluin natin. Ang masarap po dito dahil pinakulo ko muna para po yung mismong mantika na manggagaling dito sa meat, yun yung panggigisa ko sa ating niluluto para mas masarap. Ito po, naubos na yung tubig. So kailangan po halo-haloyin nyo to para hindi siya puputok, tsaka para lumabas yung mantika. Ayun na po, may mga mantika na siyang lumalabas. Pero patuloy lang po natin tong iluluto pa. Okay. Igigisa ko na po yung ating bawang. Kasi luto na po yung ating meat. Siguro ito na talaga yung mantikang lalabas dito. So, isa niyo po ito yung paggigisa natin. So haluin lang po natin. Ngayon naman po isusunod na natin yung ating sibuyas. So ayan po natin maluto muna yung sibuyas. Okay. Haluin nyo lang po para hindi masunog, hindi puputok. Ayan po, luto na yung ating sibuyas. Ngayon po itatabi ko lang to kasi iluluto ko naman yung dilis. Ito po yung nagpapasarap dito. Marahil ito rin po yung pinagkaiba ng Bicol Express ko sa Bicol Express na original na luto ng mga Bicol. So lulutuin ko lang po yung dilis dito sa mantika natin. Yung sibuyas po kanina luto na yun, tsaka yung bawang nagisa na yun. Pipirituin lang po natin yung dilis natin ng konti lang po, mga sandali lang, mga isang minuto lang siguro. Pwede ko nang ilagay yung bagoong. Ngayon po ilalagay ko na yung ating bagoong. Isang kutsarang bagoong lang po ilalagay ko dito. Panggigisa natin. Hindi pa. Napakasarap po nito. Kung naamoy nyo lang po, ang sarap ng amoy nito ngayon. Parang yung amoy nung meat, parang naluto na siya, naprito, tsaka yung dilis. Napakabango po. Haluin nyo lang po to hanggang sa magisa siya, magisa yung meat natin sa bagoong para mas masarap. Ito po, ang sarap na nito. So haluin natin, tapos pwede ko nang ilagay dito yung gata. O ilalagay ko na yung gata. Ayan po natin kumulo ito. Haluin ko lang ng konti. Ayan. Ayan, pakukuloy na po natin to. So ayan lang po natin to. Konting bagoong lang po yung nilagay ko dito kasi dahil dun sa dilis na nilagay ko, gusto ko yung alat na manggagaling sa dilis, yun yung magpapaalat o magbibigay lasa dun sa aking nilulutong Bicol Express. After 30 minutes po nating pinakulo, niluto, eto na yung itsura niya. Mahinang apoy lang po to, kaya kahit 30 minutes ayos pa siya. Ilalagay ko na ngayon yung chili. Ilalagay ko na po yung ating chili para maluto na rin siya. Marami-rami po yung nilagay ko. Ayos lang po, hindi naman po ito masyadong spicy or hindi naman siya talaga spicy. Sarap po nito. Itsura pa lang, amoy pa lang masarap na. Malapit na po ito. Lutuin pa ng konti yung chili natin. Tapos pwede na nun konti pa.
Meron po pala akong tinirang gata. Ito po ilalagay ko na. Ito po yung nakadadagdag lasa pa. Yung bago maluto, yung may gata kang ilalagay. Usually yung kakang gata yun yung panghuli eh. Pero wala po akong kakang gata, kaya gata na lang. Sarap po nito. Naamoy ko na. Ito na po, luto na. Napakasarap na po nito. Sarap na yung sabaw. Lagyan natin ng pampanghang. Yung chili na manghang. Ay naku, napakasarap po nito kung matitikman nyo to. Extra rice. Okay na po to. Kung di pa po kayo nakaka-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Tsaka pag-pindot na rin po yung bell para po sa mga susunod na recipe, updated po kayo. Salamat po.